No. Unboxing part 2. Ano gagawin? Si Ate Elsie. Ate Elsie. Salamat! Thank you sa gift. No. Mute. Gusto mo mute? Yeah. Ano? Walaan mo pala, walaan mo man. Towel. Oh, well, ako ano. Mag. Huh? Mag. Lambot-lambot mo. Lambot ba? Malay mo box lang yan. Oh, may isa pa sa loob. Aba, mysterious ah. Ham! Ang pagkain natin. Ano ito? Paper. Ano to sa Ang kanya? pagkain ko ah. Ano naman ito? Hindi. Ah! Ah! Pang baby. Ito sa ulo ng baby. Ano? Advance si ate mag-hipa. Thank you. Thank you, Ate Elsie. Hindi natin naulaan. Advance si ate mag-hip. Okay. Alligator. Ito sa ulo ba ito lang? Oo, sa ulo ng baby kalaan. Alligator. Sea-rator alligator. Ano to? Sili. Ano, siguro lang. Damit? Damit? Hindi, siguro hindi na mabalot sa baby. Pambalot. Baby wrapper. Pambalot. Baby wrapper. Pambalot sa baby. Oo, sige. Ito naman galing kay Ann. Kay Ann. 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 Doppel mo. Yung doppel mo ba ito? Ha? Ah, oo. Yung doppel ni Belle si Ann. Ano ba yun? Yun yung best spelling ng Ann niya. Parang E. Wala namang kailangan, di ba? Wala akong kalala. Si Neil G. Ann lang ako. Wala niya siya. Mag? Ay, teka lang, balik mo na nalilili. Ah, sige. Mag. Ah, mag yan. Mag-yan. Meron parang isang piraso mag. Ay, hindi. Maraming piraso. Towel. Pag natin sila, sayang. Ang ganyan na. Mag. Gusto ko yung miss. Master Mrs. Oh. My Si God. Ryan. Yung mga gano'n ko tayo. Ang laki, no? Hindi siya mag, baso siya. Baso. Ang yung Mrs. Lalaki to. Sa'yo yung isa. Kita mo dito. Sa baso. Ay, Missy. tsura. Thank you, Ann, sa gift. Thank you, Ann. Ann, you're really ang galing-galing. Ay, nagumahal. Ano yun? Aha. Next. Ako bigat ko mo. Ay, galing. Sa Laguna rin ito to. Diday. Tita and Tita Diday. Ano ito babasagin? Magden. Parang. Rexona. 1 year supply ng Rexona. And Mamacita oyster sauce.
Parang nandun yung link eh. Nilabas ko. Ha? Kailangan namin ng power of scissor. Eh? Kawali? Kawali. Kawali. Dito, Caldero? iba kaldero. Cordero. Ano na? Kaldero. Caldero. Oo. Bigat nito. Bigati caldero to. Baka may laman. Ay, may bigas. Ay, pamayin ata nila to eh. May bigas. Kaya daw fruitful. Lagi tayong may bigas. Hindi tayo maubusan. Yun pala ibig sabihin. May bigas to. Oh! Puno. Puno ang salok. Oh! May bigas. May ibig sabihin, may bigas. Wala. May lamang ano dyan lang. Gold bars. Gold bar. Galing. Ay, ito, may pera. Ah, may pera. May ibig sabihin nata ito. Oo nga. Milyong piso. Ay, ang galing. Pwede kayo saing yan? Hindi na, no? Oo, pwede yan. May pera eh. Eh, di hugasan. Hugasan na ng bigas ba? Ano kaya? Sana mga 1,000 na. May, ba may buo? Wala kayong buo. Alalan lang mo. Ito lalagay. Ito mga talagay lang. Okay. May lagay tayo. Pwede kaya ito lutuin? Baka pamahiin, hindi pwedeng lutuin. Mag-display lang yan. Di. Ay, di. Ang lalim mo, madami. What do you think, guys? Please share your comment. May bigas, oh. Cute. Caldero na may bigas. May bigas and barya. Makakakita po kayo ng magic. Ito ay wala pang gumagawa nito. Sa lahat ng mga magician na mga whenever nilang ginawa, magic to. Korean heart. Yung barya. Ikaw Lagyan balik. niya tanong natin kila mama. Oo nga lagay. Balik lang. Lagyan mo lang. Ha? Ay, may lagay iba. Ito mo na. Lagyan mo lang. May palay. Kaya pala mabigat. Mabigas na, may barya. Mas mabigat. Thank you, Tita Diday. Thank you po. Caldero, bigas at barya.